Hi guys! Good morning! Welcome back sa channel natin. Today is Thursday and it's currently 10:40 ng umaga. Papunta tayo ng school natin Paris because at 11:30 meron silang event sa school. If you can remember last year din, she joined sa kanilang school talent show. So this year she's joining again and she's going to be singing one of the K-pop Demon Hunters na song. I've got Celine here. Say hi, anak. Barbecue. Hi. Hi. And we're just waiting for Daddy Mike, guys, kasi nag-ready pa si Daddy Mike. Sabi ko, let's go now kasi mag-start ng 11:30 and we still have to dress her up and, you know, get her ready. Look. So, yeah, what is that? Hair tie. Hair tie. Park na tayo. Dito na tayo sa harapan ng school natin, Paris. Si Daddy Mike. So, yung classroom natin, Paris, guys, dyan lang, oh. Yan lang dito. Yung mga quick lang. Come on, guys. Good. Huh? Wings? Her wings? Okay. Ang saya-saya ko din, guys, kasi last year, hindi nakasama si Daddy Mike kasi may work siya. This year, he'll be able to witness. Anak ko! Celine, oh my goodness. Ayaw magsapatos, guys, kasi kahapon meron siyang blisters from her shoes sa school. Mama will do it, babe. Mama will help. Nakapag-base na sa ito, Paris, guys. Ayan yung kanyang susuotin. Lagyan lang natin siya ng kunting look. Diretso mo sa blush. You can do it. You may remember this year 2 student from last year, Paris, is going to sing Takedown. Please welcome her to the stage. I'm just close to the wall. It's a takedown. Says it's in the eyes. The haze on the inside. Full as blue eyes, which can hide, baby. Got your money going on. I'll do the right for the takedown. When you want to pieces in the whole day. 'Cause you always say it don't take it down. Down, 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 take down. Down, down, down. The takedown, I'ma take you out. Yeah, I'm like, what? The takedown, I'ma take you out and ain't gone. Down, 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 take it down. Down, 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 take it down. Down, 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 take it down. Woo! Lini is sleeping. Tati, come on. Hi, Ate! Alright, ciao. See you, si Ata! Hey, Mommy. Hi, Baba. A few moments later. We're home. We're home. Ang ating baby girl ay sleeping. And on the whiteboard next to me, it said the floor is lava, and Tinsel, the class elf, was hanging on a zip line. He made a zip line, and Arthur's elf was behind the clock. How many elves have you got? 3. Arthur's like my one. Aren't you so I like this. This one's the most popular one on me. Is that the Grinch from Lini? It's currently 3:30 ngayon. So, hindi namin dinala si Ate Paris sa kanyang jiu-jitsu. Kasi nga, na ano kami ngayon, parang rest day ni Ate Paris sa jiu-jitsu class niya ngayon. So, I think pupunta kami ng jiu-jitsu bukas, Friday, and then Saturday morning. So, this afternoon, yung gagawin ni mami nyo guys, ay magpipicture tayo ng mga pambenta natin. Kasi,
the sun is up and it seems to be like, maganda yung lighting dito sa kwarto. So, magpapicture tayo ng mga paninda natin. Tagal ko na ding hindi nakapag-vlog. So, hindi ko pa na-share sa inyo guys. Kahapon, dumating pala yung regalo ni Daddy Mike for me for my birthday. So, yung birthday ko was probably 2 or 3 weeks ago. And yung gift ni Daddy Mike sa akin guys, kahapon lang dumating kasi galing ng Japan. So, ito, suot-suot ko na ngayon. Ayan. So, binhan ako ni Daddy Mike ng K18 na chain, 45 centimeters guys. Itong na to, itong pendant na to sa akin to. I bought this 3 or 4 years ago, pero never ever ko siyang nasuot kasi nga kailangan ko ng chain na ganito. So if you remember guys, kung matagal na kayong naka-follow sa akin, Louie boy, mama is vlogging. Andiyan siya sa likuran guys. Oh. Kung matagal na kayong nakasubaybay sa channel natin guys, I was really into jewelry, gold jewelry, year 2021, 2021, ganong era, kasi buntis ako kay Baby Celine nun. Meron akong video na nag-haul ako guys ng mga nabili kong mga gold. At alam nyo ba, parang there's a little bit of regret na hindi ako parang mine all before ng mga gold guys. Kasi alam nyo naman siguro, by now, sobrang tumaas na yung presyohan ng gold. Like it's more than double pa yung presyohan ng gold nung 2021 kumpara sa ngayon. So, I still remember, bumibili ako ng gold before. It's like 2,800 per gram. And alam niyo ba ngayon, I think average is 6,575 per grams. So, sobrang taas na talaga ng tubo ng gold, guys. So, sa birthday ko na to, si Daddy Mike tinanong niya ako kung anong gusto ko, yung phone ba, or if I like something else. Sabi ko, my phone is still working even though full storage na to siya guys. Minsan nagde-delete ako ng mga videos para makapag-video ulit. But, I can still use it. So, sabi ko, I don't really need phone for now. And since nga ito, sobrang tagal na sa akin, hindi ko magamit-gamit kasi wala siyang chain na maka-pair sa kanya. So, I told Daddy Mike, okay, I'll just grab that one for my birthday. So, dumating kahapon guys. There was a little bit of hiccup sa delivery nito, kaya medyo natagalan din siya kasi they used Yamato from Japan, and then pagdating sa Australia guys, it's through UPS. And then ngayon yung UPS kasi guys, pinipick up ko na yung mga deliveries ko doon kasi nga nung ninakaw yung box ko before, ayoko na magpa-deliver dito sa bahay. So yung driver guys, dinala niya sa sasakyan niya, and then yung contact ko doon sa UPS, sabi na, no, take it back, Jovi is picking it up from the depot. And then, binalik niya sa depot, and then the next day, dinala na naman niya ulit, and then, binalik ulit doon kasi pipick upin ko. But anyways, that's another story. Here is the, ano to siya, 12 triple cut, and brand new, ganyan, makita ba? Ganyan siya ang kanyang cut. I actually thought it's going to be like thicker a little bit, but then hindi naman to siya sobrang guys, hindi naman to siya 20 grams na parang siya, parang malapad ba. Ito ay 10 grams lamang. So hindi na tayo mag-expect ng medyo malapad ba. Sabi ni Daddy Mike, it looks good naman na ganito lang kasi parang manly naman kung sobrang lapad din niya. But I'm very happy kasi finally, ayan, meron na tayong ganito. And I love it very much kasi nga sa Japan guys, pag umabot na ng yung 10 grams, yung malapit na 10 grams yung kihe yung tawag dito, chain, double lock na siya. Kaya, ayan siya. Sobrang safe and secure na ng ating necklace. Ayan. But then, it's just a bit of a hassle pag take off mo ng ganyan. Kasi, unlike sa mga yung ibang mga alahas ko ganito, hindi ko na talaga siya tinatanggal. Like, ligo, tulog, hindi ko na siya tinatanggal kasi daily ko tong mga alahas na to. But this one, because of the cut, hindi siya ideal na itulog kasi pag kinky or baka maiba yung shape, ganun ba.
So, kailangan tanggalin talaga. Siguro sa next video, video ako kung ano yung binili ko for myself para sa birthday ko. Kasi hindi ako nakapag, vlog ng ganun. Wala naman ako masyado natanggap na regalo, guys. Meron, and I'm very grateful for them, guys. Hindi naman ako naghihintay talaga ng regalo. All I wish is good health. Yun lang talaga, guys. As long as ako, good health, my family, my loved ones, my friends, they're all in good health and safe. Yun lang talaga yung hiling ko para sa birthday ko, guys. Like, kahit hindi birthday, everyday, yun yung hiling ko. But yeah, I'm going to, parang i-collect ko kung asan sila ngayon. Tapos mag-vlog ako. Pakita ko sa inyo kung ano yung, binili ko for myself, for my birthday. But yeah, ngayon ay gagawin na natin yung kailangan natin gawin, guys, para makabenta na tayo. I'll show you one thing. Nag-picture ako kanina, umaga before kami umalis. This is one of my fave. Ayan yun na yung likuran ko, guys. Punong-puno yun ng mga paninda. This is a vintage Chanel 2000, guys. Ito siya ginawa. And how beautiful. Oh my god. This is in size 42. But sobrang ganda niya, guys. Ito yung mga bet ko talaga, no? Yung mga Chanel taga super classic, elegante, tingnan. Malaki lang to siya sa akin. It's not for me. I'm selling it, guys. So, to those who are interested, check nyo na lang yung link sa description box below. Andun yung link ng mga yung mga paninda ko. But yeah, it looks like that. Kung sana maliit lang to siya, maybe I'll keep it. But yeah. Sobrang ganda ng kanyang details. Tingnan nyo ang kanyang botones. Ayan. And it's got silk lining. Ayan. Sobrang ganda. And then there's another, ewan ko lang kung bakit yung mga pinamili kong pambenta, guys, is pang winter. Is summer na ngayon sa Australia, guys. Napakainit na. Grabe, it's scorching hot outside. But yung mga, kasi pag nabitan ko talaga kasi, guys, hindi ako para bang, because it's winter or it's summer, hindi ako bibili ng pang winter, hindi. Kapag bet ko ang isang, item, isang bagay, I'll buy it. So, this one is the Burberry Peplum style, na wool siya, na coat. Tingnan nyo ang kanyang details, look. It's got Burberry gold, na Burberry writing. And I have more that I have to take photos. Ito siya size 8. So, size ko to siya. Diba? No. Bongga naman talaga. Look! Tapos, ganyan yan siya. Diba? Ang ganda sa likuran. Kasi, nagbibigay siya ng shape sa katawan. And then, inside, ayan, meron din siyang silk lining. Meron siyang mga naka-print na Burberry, London, England. And then, ito yung kanyang etiketa dito. Pero sobrang social mo dito magsuot, guys. Especially kapag nasa lugar ka na mga, Melbourne, kapag winter. Okay, buong-buong ko pa ito, day. Make my transition. Okay. How much one is it? Wala, may signal dong. Chat kami na video call kami ng kapatid ko, guys, yung bunso namin, kasi birthday ng my one and only sister today. Tapos pinapa-organize ko siya ng pang surprise sa kanya na bulaklak tsaka cake. Kaya ayun. Check ako man natin number niya. Ay, natin na akong number niya. Ha? Natin na akong number. Register daw ang ad. Ay, nag-ad din. Naman ko register. Ano eh? 700 lang isalta. Adjust lang. Nana ka na number. Ala, nakaulit na sila mama dong. Gira tiya.
Ha? Gira, gira. Gira. Gira? Dili, ako pupuntang kan. Kadit lang. Yan lang din, screenshot eh. Oh, kadit lang ha. Gcash. Pila doon to diya ang katong Nike? Oh, dollar ate. So may maghawid sa cake o sa bulak. Ako ganitong kaon gini siya karon. Unahan na magputila dayon. Asa unahan? Ilang balay? Ornalin ba? Ayog na ako ba? Ako to ato kung game bitar ni mama. Oh. Sana ako asa mo birthday. Teka, boy. Ambot ate. Kanya namin naglata kaya nagpakubiya sila ate sa baboy. Kaya nakauli naman sila oh, nag-message si mama karon pa may kauli na. Asa na siguro sila sa tindahan dong. Lubot ra ba ko ang saan kapag video dani ah. Oh, yan na pag video kung lubat, di lubat. May na lang ma Mas nice dito. may na lang ma kulang-kulangan ng kakapoy sa imong ato Mimi nga gibati karon adlaw. Oh, gani. Nice kayong bulak ti ay. Na dong, na-deliver na dong. Ako i-send. Ha? Nakuha nilang kwarta. Ah, pakuan ba? Pabutang ha. Happy birthday, happy birthday. Kuan, Mingday from ate, kuya. Para sigsilin kung pwede dong. Kuya May. From ate kuya ra. Ate, kuya, and kids. Anak na lang, aron, kuan. Taas na kayo, mubutang pag para Napoy, sigsilin. bikini. Look, ganit eh. Awa ganit eh. Awa ganit. Nice silang cake. Napoy, nakita ka bikini. Awa ganit. Awa. How much? May mga chocolate. Sila? Umpo sa mo, umpo sa mo. Umpo sa mo, umpo, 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 umpo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ako. Yay! Very cute. Thank you sa sponsor. Nay, bira-bira dani niya. Alata. Bira-bira dani. Thank you daw. Muli, yung una mo, nalilili